Ulit pa muna. Sakitan po yung pilay ko. Ilang years na po kayo sumasama sa sa mga prosesyon ng trumba? Since ano kami. Dalaga. Kami, tagaroon. Dahil taga-roon kayo, sumasama na kayo sa mga Hindi kami sumasama sa ano, pero ano kami ng tulungan. Ah. Naman ano. Ano po tawag doon? Namamanata. Pero ano po ba ang sekreto or ano ba ang dahilan bakit ang dami-dami pong mga sumasama lalo na kapag nasa intramuros na po siya? Mapaghimala ang mahal na birhen ng turumba. Ano po ba ang turumba? Yun yung para kung tawagin ng boss, sa Nagay, Liban na, sa Nagay, ano nga yun? Kanya Francia. Diba, sa Cebu ay yung sinulog. Oo. Kapag turumba, yun yung parang Yung sa birhen. Ayan. Mga anong oras kaya darating mga 3 daw po. Binihisan doon niya, ginagaya ko. Wala ka na ka mga nagkang kwenta. Magpaalam ko nito. Every year, Marian procession again. Second Sunday in December.
Iginuman kami kayo